morning, kitas. Kita nyo ba ako? Parang hindi. Madilim pa po dito, 7:30. And I'm at the bus stop already. Okay. Mag-take ulit tayo ng exam today. Wish me luck po. Sana makapasa na tayo this time. Nag-aral po ako. Talagang nag-aral ako kahit pagod sa work. Nakabalik na po ako sa work na. Pero, yeah, I hope makapasa na tayo this time. Dito na yung ating bus. Maaga po ako. Kaya, I'm sure maaga din ang bus kasi sa morning. Buti na lang. Kasi andito na siya. 3 minutes earlier. Ayan na siya, oh. Maaga yung aking bus, guys. Ako na. Ang maaga. Yeah, we made it on time. Dito na naman tayo, guys. Yun ang daming nag-exam ngayon sa Praktay. Yung mga may L, yun yung mga nag-exam. The driving test na talaga ba? Yung exam. Agoy, nakakakaba, guys. Makakapasa na ba ako nito? Kasi talagang kinakabahan na ako or, di ba? Pero, kailangan makapasa na tayo today. So, ayoko na pong mag-aaral na mag-aarakan. Wish me luck, guys. I will update pagkatapos ng exam kasi bawal ako mag-cellphone doon sa loob eh. Ayun na tayo. One eternity later. Lamig! Hi, guys. Ang lamig. Nasa bus stop na po ako. Ang bilis ko natapos. 9:40 po yung exam and 9:47 pa ngayon na lumabas ako. Maaga akong pinapasok ba sa exam. Naiiyak ako. Hindi talaga, malamig. Guys, nakapasa na ako. Oh, para akong nanginginig kanina nung pagpass ko ng test. Kasi ni-review ko muna yung answers ko. No? Nakasabi doon na pass ako. 3 lang yung mistake ko ngayon. You're allowed to make 6 mistakes. Pero at least 3 lang yung wrong natin. Sa count ko, ang dami kong wrong, mga 9 or 10. Yung count ko ba na hindi ako sure bitaw. Pero at least 3 lang yung wrong ko, guys. Hindi pa ako sure ngayon. Ganito po talaga. Weird siya, no? Pero talagang ganito ang feeling ko pag masyado akong hindi sure sa pinagagawa ko. Most likely makakapasa po ako. Pero kung kulang ako sa kaba, yan. Hindi ako nakapasa. Pero guys, ang lamig talaga. Pero ay masaya po ako natapos na. Anyway, magse-celebrate po ako. Punta po akong sentro. Guys, maiiyak ako pero hindi ako makaiyak kasi ang lamig. Ay nako, tapos na po. Sa mga nag-wish ng good luck sa akin sa exam, thank you po sa inyong lahat. Talagang nakapasa na ako. Gusto kong tumambling, guys. Gusto ko pong tumambling sa saya. Parang nanginginig pa ngayon. Yung ko kanina, parang nanginginig na maiiyak ako. Sabi ng babae, first time mo ba? Sabi nung staff doon, sabi ko, second time ko na siya. Sabi niya, I hope makapasa ka. Tapos siya yung pa rin andun sa reception. Pagka-exit ko, sabi niya, kumusta? Pass ka ba? Sabi ko, yes. Sabi niya, congratulations. Ano ba yan? Tapos yung colleague ko, si Barbara, before the exam, nag-good luck siya sa akin, nag-send ng message. Tinawagan ko kaagad siya nung nag-exam, nung may result na ba. Tinawagan ko kaagad siya. Oh guys, ang lamig. Pero, masaya po ako. Oh my God. Sana hindi ko, pinang ko sana semester na pag-uwi ko. Pero, hindi ako hindi ko kaagwanta. Hindi ko matiis. Tinext ko kaagad semester. I passed. Masaya po ako. Finally, nakapasa na. Thank God. Thank you, Lord. At, syempre, nag-aral po talaga ako ng ilang araw. Ay, maiiyak ako. Ang feeling ko para akong nag-licensure exam. Ano ba yan? Ay, pang-license naman talaga to. Pero, para akong nag-licensure exam nung same feeling nung nakapasara ako sa
teachers licensure examination ba. Hindi ako iyak. Anyway, hintayin ko po muna yung bus ko. No? Hindi ko alam. Hindi ko pa na-check kung ilang minutes siya before siya dadating. But yeah, ay, thank you po sa pagsama sa akin sa journey ito and sa mga nag-wish ng good luck. Thank you sa inyong lahat. Oh my. Yan, nandito na po yung aking bus papuntang Sentrum. Kikitain ko po si Vanji. Kakatawag lang niya. Punta din siya sa Sentrum. Kita kami saglit. Tapos kikitain ko din yung aking Vietnamese na katrabaho dati. Yan na yung aking bus. Nasa city na po ako and puntahan ko na si Vanji. Doon kami mag-aabot sa magkikita sa may Starbucks. Tingnan natin. Ang lamig ngayon. And I think may market man yata dito. Ay, hindi pala. Wala pala. Ano pa kasi ngayon? Wednesday. Kita nyo na naman to, oh. Pero mas maganda talaga siya sa gabi. Nadaanan ulit natin yung sa Bayan Corp ba yung shop ng mga mamahaling stuff. Yung pa-Christmas decor nila, maganda talaga. Yan, dito na naman tayo. Palagi nyo na lang ito nakikita these days, ha. Ayan, sa may Hema. Next ng Hema, dyan po kami makikita ni Ma'am Shivanj. Ang ganda dito pag walang masyadong tao. Guys, pag weekend, talagang ang daming tao dito. And syempre, amoy MJ. Bayan course. Daan lang tayo today. Wala tayong bibilhin kahit wala tayong budget. Walang budget man, guys. Yan, dito na po ko ulit sa Eindhoven. Samahan niyo po ako sa aking araw. First, kitain natin si Vanji. And then later on, magla-lunch kami kasama yung Vietnamese friend ko. Punta ako ng mamaya. Baka punta ako ng Primark mamaya. Dito lang kami magkikita ni Vanji. Wala siya. Akong madam, nanay mga pag-gift dere, oh. 36.5, Ipakita rin ako ninyo niya. A few moments later. Nasa Chinese restaurant po ako. First time ko dito. It reminds me of my grandmother's dining table. May ganyan yung lola ko dati, yung na tao dito na naiikot mo yung nasa gitna ba to get the food. It's order na. Ayan. Ayan, naka-order na kami. Dito na po yung food namin. Kulang pa ng xiaolong bao. Ito yung half na duck. Ang sarap. Tapos ito yung duck na salad din. And then the duck comes with rice. Ayan. Tapos na po kami doon sa sa Chinese restaurant. Dito lang din sa Hervel sa Eindhoven. And ngayon, punta kami sa isang coffee shop. Nandito lang din sa mall. I've never been to the Lindt shop here. Medyo, hindi naman ganyan ka-busy, pero maraming tao. Oh yeah, that's nice. So, it's like a gallery, no? Isang studio dyan. Yan, tapos na po kami doon. Yeah, I went there like a few nights ago because we watched a show here with my husband. It was so nice, the lights.
Ayan. Nakalabas na po kami. Yan si yung kaibigan ko. Hindi siya, ayaw niya sa video at saka picture. Hindi siya mahilig. So, hindi ko siya pinapakita. Pasensya na po. After, punta kami ng Swarovski kasi may kailangan siyang i-pick up doon. After this, punta na po akong station. At uwi na tayo. Bilis ng oras. Uy, mag-aalas 5 na pala. Grabe yung chika namin. Ganda ng Palais sa city talaga eh. Yan, nakita nyo na po ito sa previous vlog. Pero dadaan po kami dito kasi yung Swarovski nasa street na ito. Ganda talaga, no? Wow, so nice. Dito po tayo sa Swarovski. Ang ganda, oh. Yan, gaganda na mga watch nila. Parang bet na bet ko to yung green na strap na to. Maganda siya. Wow. Yan, ang ganda ng mga earrings. Ang cute. Ito, maganda to siya. Yan. Tapos na po kami doon sa Swarovski. May mga nakita ako mga magaganda. Pero balikan po natin kung tapos na yung ating bakasyon, no? And papunta na po ako sa station. Balik na tayo doon. Time to go home sa ating mag-ama. For sure, si Ana, hinihintay na ako. Excited na po akong makita si Ana. Bye, Eindhoven. Ganda talaga ng lights sa city ba? Ayan, ang ganda ng Christmas tree nila. Oh. I have 20 minutes. Oh, ang cute ng Christmas tree nila. Oh. Let's see. First time kong dumaan sa dito, pasok talaga sa train station. Let's see kung makakalabas ako. Ayan. Nakalusot naman po ako. So, gagawin ko na siya every time. Now, punta tayo sa bus na. My bus will be here in like 10 minutes. Oh, di ba? Ang arte, 10 minutes. Char lang. Ito. Dito muna ako sa loob. Maghintay kasi ang lamig po sa labas ba. Sobrang saya. Tagal namin nagchika. Wala pa namang 156. Tingnan ko muna. Busy. Yan, nasa bus na po ako. Sobrang busy ngayon. Titas, nakababa na po ako ng bus. Dito ako bumaba, malapit sa aking in-laws. Puntahan ko muna sila. Tapos papunta doon si Ruth. Ay, what a day. Ang haba po ng araw ko. 6 o'clock. Gising na ako as usual. I think 5:30 yata ako nagising. And then nag-ready na kasi nga early yung bus kanina ba. And the whole day, wala ako sa bahay. Sinulit ko na lang yung time na ako sa city. Makagala-gala. Hindi nga ako nakapamili. Kaya gahol na din sa oras kasi matagal kami natapos ni Julie na mag-usap. Chika-chika. Mamili na lang ako sa weekend po kasi may pagala tayo. One eternity later. En moet je niet vertellen. Het is een verrassing. Maar maakt niet uit. mag je dat wel. Oh, nou mag wel, ja. Mag ik eerst deze openmaken? De chocolade? Wala, may surprise. Wow! Heb je deze ook opgemaakt? Nee, ik was toen op school.
that Mama passed the exam. Hey! Ik wil Dank deze je voor wel. jou openmaken. Okay, voor mij openmaken dan. Sama ni ikaw ni atong balay. Eh, balay pa ni? Mura man ni nagyag bagyo. Uy, naunsa na gudi, nakaya ni. Ala, van etos, papa. Mooi En voor ik jou. moet nog mijn kaartje openmaken. Oh, ik heb een cadeaukaart gedaan. 10 euro, dankjewel, oma, opa. Kijk, ik moet nog deze openmaken. Oh, dat is voor jou. Oh, may pa-card yung aking in-laws kasi nga, di ba nakapasa tayo today. Oh, that's so nice. Look, mama. Oh, uitnodiging. That's an invitation for the birthday. Feestje. Hoi Anna, op 28 januari ben ik jarig en daarom geef ik een feestje. Kom je ook? Wanneer? Vrijdag? Oh, bij Julies! Hennis! Ah, extra informatie. Je wordt met een volle buik weer thuis gebracht. Ah, oké, dat is mooi. Bij de Julies. En Je dit gaat- is ook heel schattig. Oh ja, je gaat naar de Julies. Ja, dat is echt mooi, hè? Dat is En really, jullie konden zo schattig. that's really nice, my love. Papa, kijk Als eens. jij 6 wordt, mag je ook kinderfeestje, hè? Oh, dat is mooi, hè? Ik heb... Ja, ik heb de verwarming net aangezet. Heb je honger, schat? Gaan we even zitten? Ga zitten, papa mag iets eten. Collagen. Bang. May pa-free pa yung nag-collagen. Hello, titas. Bahay na po kami and naka-jacket pa ako kasi malamig. Si Ruth ay gumagawa ng dinner. Masama po yung pakiramdam ko. Sumuka ako dun sa biyanan ko. Rijst? Of friet? Je rijst hebben? Friet, friet. Wat wil je hebben, Nee, de schat? rijst is niet meer goed. Ik denk, papa. Anna, wat wil je hebben? Wat is dat? Alleen kijken. Ja, dus ik weet niet. Er is er nog eentje over. Ja. Zullen we friet hebben? Je hebt friet? Maar Je moet hem aanzetten. wacht eens, mag ik arbeiden aan de tuin plukken? Nee, maar we Wat gaan wil nog je? geen Wat wil je aardbei nou in de even, tuin, schat? schat. Friet? Ja, maar ja, je moet het nou zeggen. want je moet Ja, het doe nou maar friet, aanzetten. papa. Don't, she will not say. Dali, dali, mama. Kom maar. Kom eens, mama. Kom eens, mama. Dat is zo cool. Kies voor mama. Maar oma zei ook voor mij en papa. Ah, ja. Oh, voor jou en papa? Oh, yun sagot di ay na. Dali, ik heb je de hele dag gemist. Dali, mijn mama will... Okay, you wear mama's jacket. This is ook... this past jou, denk ik. Because this is a little bit small. Oh, sige. Wear mama's jacket. Dali, dali yun. Kijk. Natitas, look at Anna. Oh, Met mijn Look- hair. Oh, your hair. Okay. Sige. Ah. Wat? Papa. Ja? ik mag dat, want ik heb een touw. Oké, nou dan mag dat wel. Bang, wat wil jij van de friet, Bang? Alin mga friit? Friit is good, papa. Dankjewel. Mama, Sama ni Ay! I want this chocolate. Okay. Chocolate, papa. She will eat the Yeah. chocolate. Did you eat something by your mouth, pa? Yeah. Ala, that's so nice, papa. Tingnan niyo yung chocolate. Oh, ang ganda. Wat staat er? It says, for you, for you. Oh, that Maybe. smells really nice. Oh nee. Not too much, ha? Anna, wat wil je bij de friet? Knakworstjes of kaasvlees? Knakworst of worst? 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 Friet! Ja, friet Ja, met met de knakworst? friet. Wil je knakworst of niet? Ja, Alsjeblieft. alsjeblieft. Ayan, busy na yung ating papa sa paghahanda ng dinner.
Kasi late na po kami nakauwi. 6:30 na dito kasi sinundo pa niya kami. Finally! Nakapasa na tayo sa exam, guys. Tayo, no? Sali kayo? Nakapasa din kayo? So lekker. Is so lekker? You like it? Bukas free po ako. So, dalhin namin si Ana sa hospital bukas kasi may check-up siya ulit sa kanyang mata. Huy! Enough na kayo, we will eat. After eating, you can have another bite. Yeah? Yeah. So anyway, titos. My God, tapos na po talaga. My God. And ngayon, nafe-feel ko na lahat ng sakit. Kasi nga, ilang gabi akong walang masyadong, ilang gabi? Since last week talaga, walang masyadong tulog kay nag-study. And then, for the past 2 days, kasi nga, bumalik na po ako sa trabaho. Monday, Tuesday, hindi ako nag-vlog kay nagtrabaho ako ulit, diba? Yun, Monday, Tuesday, trabaho. And after trabaho, guys, talaga nag-aaral po ako sa gabi. Late na ako natatapos. Tapos kagabi, hindi ko alam, 12 na yata ako natapos kagabi or launa na ako kasi ni-review ko lahat yung exams ko na practice exam. And it paid off naman talaga. Talagang nag-pay off naman. And yung mga items na in doubt pa rin ako, yun talaga ang ni-review ko din kaninang umaga. Nag-review pa rin po ako while I was there. Kasi hindi talaga ako sure pa din ba. So, ni-review ko siya. Kasi may e-book na naman sila. Tapos, binalikan ko din yung aking practice test. And, to be honest, hindi po talaga ako sure na makakapasa ako. Kasi ang dami kong minark doon na hindi ako sure. Pero, thankfully, pumasa po ako mga mga 3 mistakes. Yung nasabi ko na yata kanina, no? Na sa end ng screen kasi sasabihin doon kung ano ang score mo. Pero, hindi nila ipapadala sa'yo yung official na result. Kung ano talaga yung kung ano yung score mo. Look. So, are you sleeping? But yeah, sa end ng before mag-end yung exam, nasa screen doon. As soon as you submit the exam, okay ka agad. Prines mo yung okay, lalabas ka agad yung result. May mag-green siya tapos naka-thumbs up na geslaagd, meaning you passed. Mama, ik heb bij oma opa die puzzel gemaakt en toen was hij helemaal af. En toen ging ik hem nog een keer doen, maar dan ging ik met oma doen. En toen was hij nog een keer helemaal af, maar toen wou ik hem niet meer. Did you say hi to the titas? No. No? Okay. So anyways, I was saying, so before yung screen, yung sa exam mo, before siya ma-ready for the next examinee, yun, may nilagay doon kung you passed, ganun, naka-green thumb. Yun ang nakita ko, green thumb. Tapos, i-display nila kung ilang mistakes meron ka. So, ang nakalagay doon, 3 mistakes daw ako. So, at least, it doesn't matter kung 6 mistakes or what, as long as makakuha ako ng 44 yun. Pero, nakakuha tayo ng 47 out of 50. So, good enough. Nakapasa na po tayo. And next ko nga asikasuhin yung aking driving lesson. May nabook na po akong lessons. No? Supposedly, magsa-start ako this month. But because uwi ako ng Pilipinas, so, pinamove ko po siya ng Feb. So, by Feb, magsa-start na yung aking driving lesson. But I'm just really glad na nakapasa na po ako sa theory. Because without the theory exam, you will not be able to take the practical exam or the practike exam or the practical exam. Yung driving exam talaga. At kaya tapos na, guys. Nou, die thankt opa en oma voor de gift you got. Yeah, I will also text them. Oh, dat is nice. Ngayon, na-feel ko na yung lahat ng pagod, guys. Now, I feel everything. Yeah. I really can't stand looking at the screen anymore for a long time, Dodo. Yeah, that's also. And during the whole bus ride up to Eindhoven, it's like 40 minutes walk. I was just on my phone to review, Yeah. to read the ebook. That's also nice. Ja, dat weet ik. Maar ja, dat had ik nodig. Ja, dat moest gebeuren.
Tapos na. So, kung siguro para sa iba guys, ano lang siya, no? Simple siya. Para sa akin, malaking bagay po, no? Since na nag-move ako dito, yung marami kasi tayo, yung mga andito talaga na Pilipina. Marami kaming pinagdadaan ng exam. Yung integration exam sa Dutch before kami makakuha ng visa. Yung kinukuha sa nasa Pilipinas ka or nasa ibang country ka. And after that, pagdating dito, magtitake kami ng inborn forensic exam. Maybe some people already mentioned that. 6 exams po yun. Dapat ipasa mo talaga kasi within 3 years. Kasi yun ang requirement sa pag-stay namin dito para makakuha kami ng either permanent residency or makapag-apply ng naturalization. So, natapos ko na po yun. Yung aking Dutch lessons natapos na. Dahan-dahan talaga, no? And then, nagtrabaho. And then, ngayon, yung theory exam. Next naman, driving exam. Dahan-dahan lang tayo nito. But, ano lang siya, one goal at a time. And hindi po siya mura dito mag-take ng, ng exam. How much was it, Bong? 55 euro for English exam. Yeah, I think so. And because nag-take ako ng 2 beses kasi nung una last week, di ba? Hindi ako pumasa. So, twice na, 110 euro. Tapos, the online exam that I took was online course was 40 euro plus additional, I think, almost 20 euro as well because I bought 15 exams Yeah. that I can practice. So, yun. Tapos, ano pa, yung libro ko dati, mga 30 euro yata yung libro ko. So, around 200 euro in total. Yeah, there's nothing to compare what's coming. Yeah, but, yun, ang driving lesson dito po, talagang mahal. Yung talagang mahal. Siguro, yung iba would range between 3,000 plus in euros. So, yan po ang pinaghandaan namin din. Na, I mean, naglaan na kami ng budget para dyan ba sa exam. Kasi mahal siya. Lesson pa lang po yan. Yung exam din. Yung exam, I'm not sure exactly how much it is, but yun ang sunod natin gagawin, yung exam. But yeah, tapos na po. And like I said, salamat sa mga nag-message ng good luck since last week pa. Kasi by the time you see this, nalaman nyo na nag-fail ako sa exam last week. So, diba? But yeah, happy po ako. Tapos na. And kakain na po din po kami, no? May leftover ako yung duck kanina. Dinala ko kay Mister yun. Nakakainin niya. Tapos may pizza din siya. Anak ko kakain na akong fries. Kasi ayokong kumain ng something with strong flavor. Hindi ako buntis, pero hindi ako buntis po nagsuka ako, hindi ako buntis, pero masama lang yung tiyan ko kanina siguro dahil halo-halo na yung nakain ko ba or uminom ako ng chocolate, nagkape pa ako. Tapos nag-ano pa ako yung sa Unicity. You want to see this or you want to eat this tomorrow? And guys, end ko na din po yung ating pa-video. Thanks for joining today. Or pagsama sa akin today, see you na naman sa sunod video. Busy yung aking mister na mag-prepare. Salamat! See you sa sunod video. Duy! Bagus, Papa. Duy! Busy siya. Duy, Ana! Duy!